Hello guys, welcome back ulit sa ating panibagong video. And for today's video ay may isishare po ako sa inyong isang panibagong app na kung saan ay kikita po tayo ng libreng bitcoins na direct po natin mawi-withdraw sa ating Coins.Ph, Perfect Money, Payer, Bitcoin o faucetpay. At yes po, ito po ay libre at hindi po natin kailangang mag-deposit or mag-invite dahil isa po itong legit faucet at kikita po tayo dito sa pag-visit links lamang. At kung bago po kayo sa channel na ito at gusto nyo po ang ganitong mga content, don't forget to subscribe and hit nyo lang po ang notification bell para maging updated po kayo sa mga bagong videos na i-upload ko na maaari po natin pagkuhanan ng libreng Bitcoin, bitcoincash, perfect money, Coins.Ph at gcash money. At may chance pa po kayong manalo sa ating free load giveaway sa kada upload natin ng video. At bago po tayo magsimula, ay pipiliin lamang po natin ang mga mananalo sa ating free load giveaways noong nakaraang video. So hayan po ang latest video natin. Kunin lamang po natin ang URL. Punta po tayo dito kay browser, kay YouTube comment picker para live po nating pipiliin ang mga mananalo. Ilagay lamang po natin ang URL dito. Ilagay po natin ang mystery keyword. Hashtag road to 100k. Get YouTube comments. Base po dito, mayroon pong 45 na qualified comments. So piliin na po natin ang ating first lucky winner. Congrats sa iyo, Elijah Tudor. Ikaw po ang ating first lucky winner. Para naman po sa ating second lucky winner. Congrats sa iyo, Mantel. Ikaw po ang ating second lucky winner. Para naman po sa ating third lucky winner. Congrats sa iyo, Irish Kyrene. Ikaw po ang ating third lucky winner. Para naman po sa ating fourth lucky winner. Congrats sa iyo, Dead Limits. Ikaw po ang ating fourth lucky winner. Congrats po sa inyo. At para naman po sa susunod nating keyword, ang tanging i-comment nyo lamang po ay hashtag MatthewTV para makasali. At pipiliin po ulit natin ang 4 na mananalo sa ating free load giveaways sa susunod na video. At bago po tayo pumunta sa ating app, nais ko po sanang makiusap lang na wag po sana kayong mag-skip ads kahit yung mga maikling ads lamang po na 15 to 30 seconds dahil napakalaking tulong na po niyan sa ating channel at sa akin na rin po. At ngayon po, punta na po tayo dito sa ating app. At ngayon po, ang app na tinutukoy ko po ay walang iba kundi si goldenclix.com na kung saan ay kikita nga po tayo ng libreng bitcoins at hindi po natin kailangang mag-deposit at optional lamang po dito ang invite. Dahil dito po ay kikita po tayo sa pamamagitan ng pag-visit links lamang po at napakarami pa pong way para kumita dito. At ang maganda po dito ay direct po natin itong mawi-withdraw sa Coins.Ph wallet natin. Ganito lamang po mag-register dito. Ilagay nyo po ang full name ninyo, username, email address po ninyo, password, i-confirm nyo lamang po, pati po ang inyong email. At dito po, ilalagay nyo po dito ang perfect money account ninyo, ang dollar account ninyo po, ang payer ninyo, ang Bitcoin wallet address ninyo, ARTM, Coins.Ph. Dito po sa Coins.Ph, ilalagay nyo po dito ay ang mismong number, cellphone number ng Coins.Ph ninyo. Dahil kapag nag-withdraw po kayo dito, ay direct nyo po itong ma-receive sa Coins.Ph ninyo at naka-convert na po ito into peso. At ang faucetpay ninyo, na pwede po dito ang faucetpay bitcoincash or kahit ano po, or dogecoin. Tapos po, sagutin nyo lamang po ang CAPTCHA. So, register na po tayo. At pagkatapos nyo pong mag-register, makaka-receive po kayo ng email para i-confirm nyo lamang po ang email address ninyo. I-click nyo lamang po iyon at pagkatapos po nyon, mag-login na po tayo. Dito po, ilalagay nyo lamang po ang username ninyo, password, at saka sagutin nyo lamang po ang CAPTCHA. Ganito lamang po siya. Ayan po ang username ko.
Ilalagay ko lamang po ang password. Pagkatapos po nun, sagutin nyo lamang po itong captcha. Pagkatapos po nun, click lamang po natin itong login. Ayan po. Ayan po. Nakapag-login na po tayo. Ayan po guys, kikita po tayo dito sa Coins.Ph natin, perfect money, bitcoin, at saka sa payer natin. Ito po ay libre lamang. Ayan po guys, membership ko, ayan na po yung clicks ko, 2. Wala po akong referral. So ganito lamang po para maka-earn dito, punta lamang po tayo dito. Kung nakikita nyo po itong earn money, click lamang po natin iyan. Ayan po, marami pong way dito para kumita. Meron pong view advertisement, high paying offers, task life, cash game, weekly referral contest. Dito po mag-invite lamang po kayo na mag-invite at may chance po kayong manalo dito ng hanggang $25. So dito po tayo sa visit advertisers. Ito po ang pinakamadaling way para po kumita dito. Ayan po, pipili lamang po kayo dito, pwede po ito. Halimbawa po dito po tayo. Napakarami po sila, ayan po. Kayo po ang magsasawang mag-visit links lamang, kaya unlimited po ang kitaan dito. At madali po tayong kumita at makapag-withdraw dito. Basta sipagan lamang po natin ang pag-visit links po. So halimbawa po ito, dito po tayo, visit advertisement lamang. Ayan po, kung mapapansin nyo po, umaandar po ang timer. Hintayin lamang po natin itong maubos. Ayan po, 3, 2, 1. Ayan po, pagkaubos po ng timer, may lalabas pong ganyan. Ang gagawin po natin, sagutin lamang po natin itong captcha. Ayan po, tapos i-okay lamang po natin. Ayan po, naka-receive na po tayo ng libreng 0.00020 USD. Ganun lamang po iyon kadali. Pagkatapos po niyan, i-close na po natin yan. Balik na po ulit tayo dito. Tapos po, mag-claim lamang po ulit tayo. Halimbawa po, ito naman. Ayan po. Hintayin lamang po natin ulit maubos ang timer para po masagot na natin po yung captcha at pumasok na po ito sa ating balance. Ayun po, pagkatapos pong maubos ng timer, lalabas po ulit itong captcha. Sagutin lamang po natin. Tapos po, okay lamang po natin. Ayun po, naka-receive na po tayo ng libreng 0.00015 USD. Ganun lamang po kadaling kumita dito. Tapos po, i-close na po natin iyon. Paulit-ulit lamang po natin itong gawin. Ayan po, meron po silang high paying offers. Dito naman po sa weekly referral contest, dito po, mas malaki po ang kikitain natin. Ayan po siya, kikita po kayo ng $25 kapag nag-number 1 po kayo. 31 lamang po ang referrals niya, napakadali lamang pong talunin. Ayan po. Mag-VPN na lamang po kayo at gumamit ng ibang account para po makarami po kayo ng referrals dito. Ayan po. Ayan po sila. And kapag mag-withdraw naman po tayo, dito lamang po tayo sa account. Ayan po, kapag mag-withdraw po kayo, i-click nyo lamang po itong withdraw. Ganun lamang po kadaling makapag-withdraw dito. Tapos po, pipili lamang po kayo kung saan nyo gustong mag-withdraw. Pwede po sa Coins.Ph, sa Bitcoin, sa Payer, o sa faucetpay ninyo. Yun lamang po, kayo na po ang bahalang mag-explore dito. Ipon lamang po tayo ng ipon para po maabot natin kaagad ang minimum withdrawal nito at makapag-withdraw po tayo. At wag po kayo mag-alala kapag naabot ko na po ang minimum withdrawal dito, magsasagawa na lamang po ako ng isang video update na kung saan magla-live withdrawal po tayo. So sana po may natutunan po kayo sa video na ito. Ayan po, napakarami pong way para po kumita dito. So bago po tayo tuluyang matapos, shout out po muna tayo mga lods. Shout out po kay Shock TV, Shaman King, kay Luigi Banyados. Good luck lods sa tournament ninyo. Sana more winnings to come. At kay Battle Lace, maraming salamat idol. At sa mga gusto naman pong magpa-shoutout at magpa-promote ng kanilang mga channel, comment lang po kayo sa ibaba at masaya po akong isa-shoutout yan sa susunod na video. So once again po, this is Matthew TV. Thanks for watching. Mabuhay po kayong lahat mga lods.